Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Diba ang pagdating sa pananampalataya, lalo na kay Apo, diba ang dami-daming devotees niya na Higit 1,000 deboto nakiisa sa unang libad ilog ni Apong Santo Cristo sa Lubao. Balita kaya kayo, korek manukulan yung mayor. Imukulan ko neto, etik mayo yung hospital yun. Bacolor District Hospital bubuksan na ngayong Mayo. 1,100 pasyente na tulungan ng alagang nanay sa bayan. Masaya po kami at nakita namin, syempre dyan, i-monitor na po namin sana matapos po kaagad yung mga proyekto na yan. Provincial Development Council of Pampanga pinagtibay ang 9.2 billion pesos infrastructure projects para sa 2026. dito sa Pampanga, dito ang pinakamaraming sampagita, diba, na grower. So sabi ko, yun gusto ko, manatili yun. Float sa street dance parade, tampok sa Sampaguita Festival sa Lubao. Libo-libong Kapampangan nakisaya sa Labor Day celebration sa Pradera Verde. At matakap sa silog, surf at chill all-day vibes na hatid ng Top Chilog sa Lazatin Boulevard. Lahat yan tunghayan sa Balita Pampanga. Mayo Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, higit 1,000 deboto ang nakiisa sa kauna-unahang libad ng Apo Santo Cristo sa bayan ng Lubao. Napuno ng hiyawan ng Viva Apo Santo Cristo ang higit 1,000 deboto na nakiisa sa kauna-unahang Libad Apo Santo Cristo Festival na ginanap noong Biyernes ng umaga, May 1 sa Lubao, Pampanga. Higit 30 malalaking bangka ang sama-samang umikot sa tinatayang 2 kilometro ng Porac Gumain River mula Bamboo Hub hanggang sa tinatawag nilang Dalan Vapor. He was perhaps hoping that they will Matapos recognize ang Santa Misa, isinakay ang imahe ni Apo Santo Cristo sa isang barge. Si Apo Santo Cristo, dito humuhugot ng lakas ng maraming, lalong-lalo na yung mga taga-Lubao. Si Apo Santo Cristo, pinakita sa atin kahit na sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng kahirapan, ang pag-ibig, pagmamahal ay dapat nananagumpay sa ating buhay. Bilang bahagi ng selebrasyon, nagpakawala rin ng mga kalapati at fingerlings, simbolo ng kapayapaan at masaganang buhay para sa mga komunidad na nakatira sa tabing ilog. Iba ang pagdating sa pananampalataya, lalo na kay Apo, diba ang dami-daming devotees niya na iba ang faith, iba. Pagdating sa ganyan, walang init, walang maaraw, walang mahaba. So sabi ko talaga napaka-blessed naman po nitong araw na to. At yun yung ganung kalaki yung pananampalataya kay Apo. Hihingi ako ng pasensya na now, nagsabi talaga kami na wala munang senior, walang minor. Siyempre, umpisa to, hindi namin alam. The next year, alam ko, hindi na yan. Pero at least, mas makakapag-prepare kami. So, more to come. Yes, in behalf po ng ating PNP po, sa pamamahala po natin ng Provincial Director, Police Colonel Eugene Marcelo po, we are proud to say na itong pluvial parade ay nairaos po natin na zero casualty, zero crime incident or any incident that transpired during the course. Kapansin-pansin din ang kasiglahan ng Kailugan
kung saan naglundagan pa ang mga isda habang isinasagawa ang parada na tila nakikiisa pa sa pagdiriwang. Para sa mga residente, ang pagdiriwang ay hindi lamang tradisyon, kundi isang paraan ng pasasalamat sa mga biyayang natatanggap sa buong taon. Number one din is sana magkapis na sa mundo, matapos na yung mga giyera, and also good health, more blessings sa mga Kapampangan and lahat ng tao. Time ito, kaya ang mga tao ay galak na galak. Kasi lahat ng deboto ni Apo, yung hinihiling nila, halos nakakamit nila. Kaya dati... Naging katuwang ng mga deboto ang mga personnel mula sa iba't ibang ahensya, kabilang na ang PNP, MDRIMO, PEDRIMO, Philippine Coast Guard at mga voluntaryo upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng aktibidad. Bukod sa libat, nagkaroon din ng iba pang aktibidad sa bayan ng Lubao, kabilang ang Sampaguita Festival Float and Street Dance Competition at Farmers Day. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao. Good news naman para sa mga Bacolor dahil magbubukas na po ngayong buwan ng Mayo ang Bacolor District Hospital. Samantala, higit 1,000 residente naman ng bayan ng Bacolor ang natulungan ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Ibabalita kaya kayo, korek manukulan yung mayor. Ibukulan ko neto ay nikmayo yung ospital yun. Malapit na kayo mo. Ibinahagi ni Governor Lilian Pineda sa isinagawang medical mission sa Bacolor noong nakarang linggo na bubuksan na nga ngayong Mayo ang bagong gawang Ricardo Rodriguez Memorial Hospital Annex. Handa na nga ang ospital na may 75-bed capacity upang maghatid ng mas maayos at kompletong serbisyong medikal sa mga residente ng Bacolor at mga karatig bayan. Pwede nung mga anak. Banwa-banwa. Epo, at kumpleto ang epo gamit. Ano kung epo punta sa Fernando? Asan din niya, mapangluya ako ng elevator, di ba? Inyang mong elevator. Bangkanita po, yan po lalalay sakit. Yung po pabore na palala yung sakit yun. Nung po malala na, alata na nagawa. Isang level 1 hospital ang pasilidad na may mga laboratory procedures tulad ng X-ray, 2D echo, ultrasound at iba pang mahalagang serbisyong medikal sa pagtutulungan ng Kapitolyo at ng mga partner government agencies. Hindi na kinakailangan bumiyahe ng mga pasyente patungong City of San Fernando para magpagamot. Naglaan din ng 15 milyong pondo para sa pagsasaayos ng daan sa harap ng munisipyo upang mas mapadali ang biyahe ng mga residente at pasyente. He announces that it will be open this May sa next month. So maraming salamat po. At yung mga equipment, darating, alam po yan, we start sa 25 beds. As sa tulong po ng national government, napagawa po natin yan 75 beds. Napakalaki po, 4-story building with elevator. Itong daan sa harap, kasi nakita niya medyo bako-bako, dahil ito yung provincial road, hindi yung nagawa ng public works. So sabi niya, I will allot 15 million pesos for this road. Sabi ko, ito po dahil kasama yung sa monumento ng Soto, palapit sa pamuntang Santa Barbara sa may nasirang stoplight, yun po ang gagawin para yung buong kabayanan maganda na yung road network. Samantala, umabot naman sa 1,100 na pasyente ang nabigyan ng libreng konsultasyon, maintenance medicines, food packs, panty at hygiene kits sa isinagawang medical mission. Kabilang na dito ang 72 years old na si Mang Domingo. Sasabihin ko, yung mga ginagawa ni nanay maganda. Siyempre, isipin mo nito, alos pa buwan ito, 1 buwan, inumin ko na to. Mahigit pa. Tapos nagbibigay pa ng pera. Oh. Patuloy lamang ito na sa tulong ng maayos sa serbisyong pangkalusugan at pagkakaisa ng lokal na pamahalaan, mas may lalapit ang dekalidad ng pagpapagamot sa bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao.
Provincial Development Council ng Pampanga pinaigting ang 9.2 billion pesos na pondo para sa mga infrastructure projects sa 2026. Muling nagpulong ang Provincial Development Council ng Pampanga upang pagtibayin ang mga prioridad na proyektong pang-infrastruktura para sa taong 2026 hanggang 2027. Pinangunahan ni Vice Governor Dennis Delta Pineda ang pulong, kasama ang mga lokal na opisyal, kinatuwa ng pambansang ahensya at civil society groups, sentro ng talakayan ng pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng mga local chief executives at ng Department of Public Works and Highways or DPWH upang matiyak ang maayos at napapanahong implementasyon ng mga proyekto. Ayon sa DPWH Region 3, tinatayang aabot sa 9.2 bilyon ang pondo para sa 230 na mga projects sa 2026. Habang nasa 13.8 billion naman ang panukalang supplemental budget para sa taong 2027. Kabilang sa mga inihain ang 500 milyong multipurpose facility ng Mabalacat. Wala pong consultation sa amin before. Kaya sa pamamagitan po ng Provincial Development Council, ngayon nalalaman na po namin ano yung mga projects na binababa po. At masaya po kami at nakita namin, syempre dyan, i-monitor na po namin sana matapos po kaagad yung mga proyekto na yan. Inaprubahan din ng Konseho ang pangunahing resolusyon. Narito ang PDC Resolution No. 7 Series of 2026. Ito ay ang pagsuporta sa Prosper Project ng DTI para sa pagpapaunlad ng mga negosyo at agrikultura. PDC Resolution No. 8 Series of 2026. Ito ay ang Supplemental Annual Investment Program. At ang PDC Resolution No. 9 Series of 2026 ang pag-endorso ng DPWH projects sa Regional Development Council para sa pondo sa ilalim ng GAA. Okay po, yung pong isa sa mga pinakiusap natin, that's for 2027 naman po, to include the same po yung 500 million na lumalabas po, ito po yung isang multi-purpose facility with evacuation capabilities, no, sa aming syudad na Mabalacat. As you can see, sa iba't ibang mga syudad po, San Fernando, may masasabing Brenzigaw. Sa Angeles, meron pong yung tinatawag na arena, no? At sa Mabalacat po, ito na po yung very timely na po na kailangan natin itayo ito, i-construct to through the help of the national government po. We are hoping and expecting sana at least 2,000 to 3,000 individuals can accommodate, no? Magamit nung isang location na yon for that particular purpose po. Maraming functions. Pinagtibay ng pulong ang matibay na ugnayan ng pamahalaan at ng iba't ibang sektor upang mapabilis ang pagpapatupad ng mga proyektong magpapalago sa ekonomiya at magpapabuti sa buhay ng mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Floats at street dancing competition ng tampok sa Sampaguita Festival sa Bayan ng Lubao. Itang ang Tagalabaw, tulisak ng masikang wow. Itang ang Tagalabaw, tulisak ng masikang wow. Sampaguita, Sampaguita, Kestaling Sampaguita. Mapapawaw sa ganda ng mga floats para sa Sampaguita Festival sa Bayan ng Lubao. Naging makulay at mabango ang mga kalsada nang umarangkada mula sa makasaysayang San Agustin Parish Church patungong Municipal Hall ang parada ng mga floats na pinalamutian ng libo-libong Sampaguita. Hindi lang floral displays, kundi kwento rin ng mga float ng kultura, pananampalataya at tatak Lubao. Ipinakita sa mga float sa mga landmark sa Lubao tulad ng Pradera Theme Park, Bamboo Hub, ang munisipyo, St. Augustine Parish Church, Diosdado Macapagal Museum and Library at marami pang iba. Mga pagkain Kapampangan at mga malikhaing disenyo tulad ng animated na paru-paro at mga manigang gumagawa ng Sampaguita Lake. Dagdag init sa mainit na panahon, ang galing sa sayawan ng mga kabataan na nagpakita ng pagkakaisa at talento. Yung mga kabataan po na sila sa mga ganitong maganda siyang halimbawa. Maganda po, nirepresent po nila yung mga different area dito ba? Proud to ask the venue. Ang festival ngayong taon ay paggunita ng ika-454 na taon ng Kristyanisasyon ng bayan. Yung dalisay na pagsasamahan,
ng mga kabataan, lalo na sa panahon natin. Ito yung gusto kong bigyan natin ng pansin. Ayon sa LGU, ang pagdiriwang ay pagpupugay sa mayamang kasaysayan at tradisyon ng Lubao, kung saan ang sampaguita ay simbolo ng pagkakakilanlang Kapampangan. Ito, dito sa Pampanga, dito ang pinakamaraming sampaguita, 'di ba, na grower. So sabi ko, yun gusto ko manatili yun. Bumalik pa rin yung dati dahil pandemic, nabawasan siya eh. So sabi ko, ito gusto ko ma-boost pa lalo, bumalik, dumami pa ulit yung mga sampaguita growers. Matapos ang parada, nagkaroon naman ng interpretive street dance competition dito mismo sa tapat ng munisipyo, kung saan nagpagalingan sa pagsayaw ang mga kabataan mula sa 44 na barangay ng Lubao na hinati sa 7 clusters. Taon-taon, pinapatunayan ng bayan ng Lubao na ang sampaguita ay higit pa sa mabangong dekorasyon. Ito ay simbolo ng dalisay na kultura, memorya at dangal ng bawat Lubenyo. Libo-libong kabale naman ang nakiparty sa Labor Day concert sa Pradera Verde. Palakpakan, hiyawan, food trip, at bonding. Libo-libong kabalen ang dumagsa sa Pradera Verde sa Lubao, dito sa Pampanga nitong Labor Day para sa isang gabi ng musika at selebrasyon. Pinasiklab ang entablado ni Al James, The Ones. Rob Daniel, Over October, Almost, at Journalists. Kasama ang mga local DJs, sabay-sabay umawit at humiyaw ang crowd mula simula hanggang dulo ng programa. Ramdam ang saya sa buong venue, mapakabataan man o adults. Walang pati ng pakikiindak at pakikisabay sa bawat tugtog. Sobrang worth it na experience ko dito. Nakakasigla ng dugo. Masaya sila. 100 out of 10. Napaligiran din ang concert grounds ng mga food stalls na tampok ang iba't ibang paninda ng local merchants, dagdag gulay sa masiglang okasyon. So magpasalamat sa mga organizers na nag-isip na magpa-concert ulit dito sa Lubao. Kitang-kita naman natin na tuwang-tuwa ang Lubawenyos at sigurado ako hindi lang sila yung mga nakikita nating fans ng mga artists kundi sa nakakalat sa buong Pampanga. Suportado ng Lubao LGU at pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang pagdiriwang ng Pradera Labor Day. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Ito naman para sa mga Tom Jones na dyan, matakam sa silog at surf and chill only all day sa isang restaurant sa Lazatin Boulevard sa siyudad ng San Fernando. Mga kabalen, bukas na ang bagong tambayan sa City of San Fernando dito sa Pampanga. Presenting ang ikatlong branch ng Top Chilog sa Boulevard Plaza, Lazatin Boulevard. Dala nito ang relaxing beach vibe. Mga surfboard, makukulay na palamuti at cozy setup na parang nasa tabing dagat ka habang kumakain. Perfect ito para sa mga pamilya at barkada na naghahanap ng masayang tambayan. Kilala ang Top Chilog sa abot-kayang silog meals. Pero ngayon, mas pinalawak pa ang menu para sa mas buong breakfast experience. Tampok ang mga bago at branch exclusive na putahing siguradong may kakaibang twist. Tulad ng loaded American breakfast na may itlog, bacon, sausage, pancakes at baked beans. Ang itlog ni Benedicto na Pinoy version ng Eggs Benedict, iba't ibang omelette, at meatball curry silog na may only garlic rice. May mga pancake options din mula classic, strawberry at blueberry na swak sa sweet tooth. Ang concept kasi namin, kasi personality namin to eh. Una sa lahat, ako mahilig ako sa motorcycles, kami ni Mrs.
common hobby namin yung surfing. Nung mga mag-boyfriend at girlfriend pa lang kami, ayan, palagi kami nasa beach. So, kung makita nyo yung pagka-design ng Top Chilog, medyo beach vibes talaga siya. So, parang yun yung personality namin. At saka, ayan, konting trivia lang, lahat ng murals, sa lahat ng branches, si Mrs. lahat yung nagpe-paint niyan. Ang life partners at co-owners na sina Chef Nico Santos at visual artist na si Abigail Garcia Santos, perfect tandem behind Top Chilog. Si Nico sa masasarap na putahe at si Abby naman sa makulay at malikhaing disenyo ng lugar. Naging masaya rin ang grand opening sa pagdalo ng aktres na si Jenica Garcia. Dito, sobrang counted na kapag libre, masarap. Dahil libreng sabaw at sobrang sarap. Dumalo rin si City Tourism Officer Cheng Pangilinan bilang suporta sa malagong food scene ng San Fernando. Bukod sa good food selection, may pa-merch na rin ang Top Chilog. Bukas 24 oras para sa dine-in, take-out at delivery ang Top Chilog. In-invite po namin kayo, pumunta kayo. Marami pong bago sa menu na exclusive lang sa Lazatin Boulevard branch natin na para matry ng mga kabalin natin yung social food na affordable price. Dito, hindi lang busog ang tummy, feel mo rin ang Surf Town with the good vibes. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Mga kabalen, ngayong araw po sineselebrate ng ating pinakamamahal na Vice Governor ang kanyang birthday. Tara nang pakinggan ang mga birthday greetings ng ilang kabalen. Happy birthday po, Vice Gov Delta! We love you po! Happy birthday po, Gov! I love you! Happy birthday, Vice Gov! Galuwendo ko po! Sana po, marami pa po kayong matutulungan sa aming mga kababayan nyo dito sa Pampanga. At lalo-lalo na po, sana po, lahat po ng mga taga sa ating mga kababayan, sana po matulungan po natin lahat. At ulitin ko po ulit na happy birthday, Vice Gov Delta. Happy birthday, Boss Delta! Mahal, salamat, King Suporta! Happy birthday, Vice Gov Delta! Thank you for your leadership and dedication. We love you from your VGO and SP family. Happy birthday, Vice Gov Delta from Ivan Scholars! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran na ka!